Dito naman sa space planning is paano kayo or karoon ng idea or ano yung objectives para makagawa naman kayo ng floor plan ng isang building. Pag gumagawa kasi kayo ng floor plan ng isang building, hindi naman yan basta-basta nyo na lang dinodrawing kasi kailangan pag-isipan nyo yan. So, paano nyo pag-iisipan yan? Ano yung design process na involved sa paggawa ng floor plan ng isang building? Okay? Dito natin pag-aaralan yan sa space planning. And by the way, yung paggawa ng floor plan and space planning, lumalabas ito sa board exam. Okay, kasi ang daming questions na itatanong sa inyo tungkol dito. For example, may layout ng plano, saan dapat ipwesto itong space na to, anong katabi nitong space na to, gaano kalaki itong space na to. Okay, pwede nyo siyang hulaan pero hindi siya advisable kasi tawag dito, kung wala kayong basis sa answer ninyo at maghuhula lang kayo, you'll only get 25%, okay, na chance na maging tama yung sagot. So pagdating dito sa space planning, ang idea is, or ang mga tanong na lalabas is more on the layout of the building, floor plan, ano yung mga magkakatabing spaces, ano yung mga spaces na magkakalayo, gaano dapat kalaki yung isang spaces, with due basis. Okay? By the way, itong mga matututunan nyo sa space planning is magagamit nyo na rin sa pagpasa nyo. Okay? Pag halimbawa architects na kayo, pag gumagawa na kayo ng mga sarili nyong projects, gumagawa kayo ng floor plan ng mga projects nyo, pag architect na kayo, kasi kadalasan sa atin pag gumagawa ng floor plan, ang tendency minsan nung sinabi yung project, ang gagawin agad, diretso AutoCAD, gagawa ng plano. Tapos ang mangyayari, since hindi pinag-isipan yung trabaho, ang nangyayari ngayon, nai-stuck siya sa pagpaplano. Yung tipong nag-zoom in, zoom out ka na lang sa AutoCAD maghapon. Okay? Kasi parang naipit ka na dun sa pag-layout ng space. Parang walang tamang pwesto yung mga spaces. Tapos ending, okay, hindi maganda yung kakalabasan ng plano kasi papayabay sa may-ari. Ang daming oras ang nakoconsume. Ang plano or ang architecture, okay, or ang architectural design. Pag nagdi-design ka ng building, ang design hindi daw yan talaga dapat naman pinagpupuyatan. Pinag-iisipan ang pagdidesign. Kaya paano nyo pag-iisipan ang pagdidesign? Ito yung dapat nyong umpisahang aralin, space planning. Kasi pag gumagawa kayo ng plano, hindi yan hinuhulaan, hindi yan tinatansya, pinag-iisipan yan.